Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Annabel. Dear Manong Nemi, nakaragragsak Manong Nemi, idikas kanyak, nga addaan iti nadungo na singpet nga ama, ken caring, understanding, nadungo manangisagot akabsat Manong Nemi. Naman pa'y nasapa kami nga naulila iti ina kini Manong ko Manong Nemi. Yung at least adamit ama nga nadungo ken responsable nga ama Manong Nemi ngayon kam makadenden na kini Manong ko. Nga dahito ita Manong Nemi iti pakarikrik-nak idi itiragsak. When ni Papa kini Manong Tony isuda Manong Nemi timbilang ko akapapatgan iti bihag ko. Ngano mapukaw da awam meten ti serbi ti bihag ko. Dahil iti ibagbagak Manong Nemi ken marikrik-nak. Agtrabaho da Papa kini Manong sa Jaya Manila idinto taimbatidak kini Antisedes dito probinsya. No kasta nagbakasyon da Manong Nemi nakaragragsaka. Bueno, nagbakasyon digiti doa ni Manong Tony kani Papa kasta una ti panangarakop ko kada kuana. Papa, I miss you. Kaya kanulag na din ako di man na panagbakasyon mo kini Manong mo. Siyempre, ore man no makalawas lang. Hindi ta, mamisang kailangan sumarong kaya, timisa nga bulan. Mamindo ako naman. Every other week, every other 2 weeks. Okay, magustam ka timit laing, anak. Dented cooking ka, nga regalom. Nimot Papa. Ore saan kag birthday, regalwandak. Ore saan nga Christmas. Gabot ipat palig na kaiyan. Aw, mati pa kadanagam, gabot adamat na antim, amang kita ken ka. Isut kad kaduam nito ito nga balay. Kumusta ti pa nagbasam? Awan ti pagdanagan nyo kanyak, Papa. Napas na ka nagbasa. Sigurado nga graduara ti college. May sakto nga accountant, palubos ti Apo. Pa? Abay nga amin nga saan nga dito'y probinsya at pag-ubrahan nyo. Tapno kakanakan karayan ito yung nagtidan na. Anda sa Jai, Manila. Di pag-ubrahan mi kini Manong mo. Indun ka ano nga gasawa ni Manong? Hindi, kasalud-sulod kong kwa na. Kita kayo nga, saan kayo gasawan? Baka mo't na asawa sa di Manila. Di yun kahit kay bakasyon dito yung probinsya. Kaya ni Manong Tony, Manong Nemi, di kasarita, ginaraw ko kami, di kabsat ko. Kuya, thank you, ha? For what? Iti, ipapaay mo nga pamatig kanya ka ading mo. Saan ko matisag na, sa sino ko matisag ang pinatig mo, saan nga si kakin siya. Sabi ko matisag ang itong balbaliw, ori adan ton asawam. Kanahin to ko mga suportaran na. Aniyawan ti pakaragsakam, ha? Material man naman na dungo ti may sakapsat. Iba ko ken ka, Annabel. Gapot ti patpatig ka, nga Manong mo. Ipatpatig ka nga adin ko konak kuma. Kuya, abay nga saan kami nga dito probinsya ti pag-ubtraan nyo kini Papa. Tapno ka na hindi ko magdadan na. Sinalutsun mo natin kini Papa, saan ka di? At ang kunana. Yorita, karayon kami mat nga bakasyon kunana. Kanorit at damat ni Auntie Sedes, sana kabaybayan. Kuya, amom, ora adan ni Auntie Sedes, no awang kayo. Sana ka naragsak. Kaya nagserbi na ko mati cellphone. Di kanayon tayo nagsasalita, tawagan na kami, unta kami tumawag ka. Sige kuya, sabi ko mga rudtang, saan kayo po kayo tibiyag ko? Saan to ko ma?
Kang kanayon ko magmagana tamanong name sapay ko ma. Sanda ko ma ama po ko iti biyag ko. Iti eskwela manong name siyempre adumot latadi kiti lalaki nga umipos-ipos nga sumabat-sabat. Saan ko nga libakain, kan saan ko basta paglastog ang abot sa akti mga ibaga, napintasak ka no? Talagamit. Tanong sarmingak manon name, wow, nagpintas ka talaga, Annabel, kung kunak dinakam ko. Asin nung nga ta, tinagasat nga lalaki nga. Umuna nga, makaraman ka dagit na rumpia bibig ko. Maka-apros ti barukong ko. Maka-apros ka dagit tinawas na nga legs ko. Asin nung nga ta, tinagasat nga lalaki nga. Baka nagkikwati kinibirhen ko. Awon pa'y nakainlabak ka dagit lalaki manunaming o as asidag kanyak naman pa'y gugwapo damit. E dento taniloida manunaming nga best friend ko at dan boyfriend na. At dapat kidia, gayem, di boyfriend na, nga ireto na kanyak. Alan, song bata matan ni Jerry. Tapno rin ka sa takat pair by pair, kukuyog tayo. Imagine, ag best friend ta. Ag best friend met the Jerry kani Arnold. Di, syempre, best friend na best friend, pair by pair. Pa dahil titirik na eh. Apa ngamin, kapag basbasa ka pa lang, saan nga dahil titrason? May timarik na kayat kini Jerry. Sino pakarik na ang ti ayat? Ni Arnold? Ti boyfriend ko? Uy, sa mong agawan ti boyfriend ko ha? Abe ko mga agawag. Awan ka dakwana ti pakarik na ti ayat. Diyak pinasarakan ti lalaki nga makarik na ti ayat si Kamet, Loida. Kaslaawan idi manong nemi di dumteng ngalidahi kan panagsagabay ti bihag ko. Uwain manong nemi. Idi tadamanen da papa kini manong Tony nga nagpaot da manong nemi. Saan kayo nga subsublipad yung Manila, papa? Manong? Siguro makalawas son makabulang kam dito eh. Nagbakasyon nga nung kakit dulaing nga aldaw. Ita makalawas sa mga makabulan. Makabulan siguro. Kalbasan na. Agsublikan tumit lang sa di Manila. Aging ka manong naming iti may sangal daw. Biyernes dedi. Manong name. Agroprobata ko naman pan eskwela. Idara ko panak ni papa. Annabel, iha. Pa? Ida man pala nga ko pandak. Kat sa taklaro ko pa nung kasangsang metyo, di ba? Agananad ka. Karagsingsingpet ka. Talaga matang singpetak, papa. I love you, iya. Mas pa'y kanyak pa, ipagpatag kay unay-unay. Naslawanin sa serbi pati biyag ko na mapukaw kayo. So marunong kamot ka ni manong mo arumuar. Papanan nyo. At anaskan nga aramidan mi. Sige pa. Kuya, nakon. Okay. Annabel? Kuya? Nagananad ka. Singsingpad ka. Aga pa ilang makiboyfriend. Pasnak mo nagbasa. Wan gayam. Nanayunak pa natay account mo. Di makilamod ado natay account mo iti bangko. Nga karkargami yun, deposituan mi kini papa. Nagyaman na, kuya. Alaga na dyan nga, kwarta nga, deposito iti account ko, kita sobra-sobra nga gastos kaging nga makabagturpusan. Wen, bareng no, manayo na minto pa eh. Tanong kaskasan na laeng, oray na kaspagarigan ta, taan niya. No, saan gamto nga maka-deposito kayo ni papa? Di,
Adat akil nga kandidat nga may bati mi kang gang. May bati yung kanyak. Tapapanan nyo. Alam, maladaw kan. Maladaw kan ti klasem. Dilagamin, ibagbagam. Ibati. Kasi mapangkat adayo ko, ya? Inak malangaro din. Manong nemi, day din tinaudi a panakisaritak, panangarakop ko, panangarakop kanyak, dapapakin ni mama. Dapapakin ni manong ko na kuma. Ngamin manong nemi. Ngamin, taray din, itinaudi na panakangig ko, ititimek da. Oin manong nemi. Naudin nga ba nakangig ko, titimag da ko nak. Nagsipod ta. Kalbasan lang ititalo nga oras. Idadak manong nemi dito eskwela. Nagsasalita kami kini Lloyda at vacant period mi. Bigla nga nag-ring di cellphone ko, kit ore ko lang na ibata. Ay! Wala, anak ko. Nag-ring lang sa cellphone mo, apay na ibata. Laber din sa amat din. Siya namin ito tumutawag. Oh, hamat na kapunbok. O, nag-ring man rin. Sung batam. Hello? Hello? Annabel? Ladesma? Wan siya. Sino ito eh? Siga tinakita mi nga nakapunbok iti number ni Rudy Ladesma. Ni Papa? Abay, napasama ka ni Papang ko. Ano napasama ka ni Papa? Abay nga di ka sumungbat. Ito rayang ngayon yung bagak na tayo ni Papang mo. Natayin ni Papa. What? Agraman matan iti Tony Ladesma. Kapinanom ti Tuli ng Ladesma. Ni Manong ko. Pati ni Manong ko natay. Ano na masamang ka na kuwada? Agangaw ka. Kasi ano na masamang ka na kuwada? Apay nga natay na. Manong Nemi. At atipain na nga at atibayan tingtinglen ni Lloyda ang gayem ko. Kaya matamarik na kumapsutak ag kapsutak ag lusduyak manon eh. Lloyda, natay ka nun da papagin ni manong ko. Natay ka no idaan. Baka agang angaw la dyan timawag. Agang angaw. Imposible ngayang angaw na. Anat na pasama ka na kuwada. Sa dinong radin tayo da papagin ni manong mo. Gawid ak sa di balay. Itapat lang. Una tawagak ni Auntie Sedes. Pagkalmaan ko malang tirik na, my friend, ha? Patibkirim ti pakinake mo. Tinawagak ni Auntie Sedes manong nimi. Hello, Auntie. Nadamag yung kanin. Ay, nanak ko. Nangigwiti radyo. Kan nabuyak iti TV. No, Jack Mariro kita. At dapay naka-video. Patasim ka diya, kumita ka ta Facebook ka mga in-upload dere diya nga pa nakapasamak tiya pamapatay. Nangigiti radyo ko na yo. Nga niya. Nga mahuluhold up ti may sabang ko iti sentro. Mahuluhold up ti may sabang ko. When
Sadya ko nga nang tinagan ni papang mo, ni kasinsing ko, kani manong mo. Andiyan di kayo sa nanti. Dagiti hold upper na enkwentro na dagiti polis. Kata may salat na nakalibas kada kuhada. Dagiti na duman na tayda. Pagkaramanan da papang mo kani manong mo. Kaya yung usawan hold upper na papa kani manong ko? Kastama ti magbagati radyo. Saan? Saan nga po nun neta, auntie? Nasingpad na manong kini papa. Saan na nga hold upper? Saan na nga managdakdake? Saan? Manong name Jack Pulos mamati. Holdapper ti amak ken di kapsat ko. Ngis timbagada nga danas ken nga ramiden da. Dito lugar mi sakbay ngagsublida sa Manila. Nagigana lagi ko manong name no kasano ti pinagpinakada mi kini bapa. Kastamet ten kini manong Tony. Nagsigsig petak ka no. Kandi maga ni manong nasapay ko mataman na yun ang dapay iti idip deposit da nga account ko. Nga na nga uri awan danton kat umanahin da dyan nga para kanyak aging ka makapagturpusa. Kas tinga ti kay papanan kas dyan nga pa nagsasarita mita kada papakin ni manong ko. Manong name tinawagan nak ni auntie. Auntie, anak, umay katagkuyog ta. Datamit lang ti mapan claim kadagi di bangkay, damanong mo kini papang mo. Tas ka nga ron, ti anak kadsiyak kiti, guardian mo. Nga siyak, edi kasinsin ni papang mo. Auntie, umay kan. Kanya na ito yung napasamak. Kaslasanag pa ilang mamati, auntie. Hawamat na di sa sarbi ti biyag kanyak. Kapag hawamat na papakin ni manong ko. Awanan ti mangbang din kanyak idiragsak. Awanan, auntie. Baglagi din dada ni Lloyd manong name yung sana kamampanawan amang patpatib kerti pakinakam ko. Nga daysuna amang sarapa amang sipaw kanyak no kasta aglusduya. Nga panggam nga rod manong name iti punerarya nga nang ipananda iti mangkay na papakini manong ko. Nga di makitak manong name kasta unay panagrungrunghap ko panagsangsangit ko panagtabtabugat. Kasi nung awatek, tikas ito yung napasamak ka rin giniduang ipatpateg ko tibiyag manon nemi. Di mangipatpateg, kanipatpateg ko nga ama. Ngayon bilang ko nga the greatest father. Kapag kinadunguna, kinasihat na para kanyan. Yan kastamatan kinimanong ko manon nemi. Saan ko patyen nga dakas na nga tao? Sandang ko pa dyan nga hold upper da. Saan ko pa dyan manon ay may kagura ko na iti tao lang papatay ka na ko. Ano na siya sinuman na ita? Kaslasaan, pulos nga mamagaan daki di matak. Takas lakang kanahin latang agar arubos daki ti luwak manon na imi. Kaslasaan nga maibus ka nagpatingga ti panagsaibek kan panagsaning ik ti panagsangit ko. Pinakanilitay launay manon nemi ti panagabay. Tilungon da papa kini manong. E dito nakamansayagan manong nemi dito ibalay. Na imansayagan na gini doon.
damat lata ni auntie, kanstamat ang kini Lloyda Manong Nemi. Kabilita nga nagsardeng kami pailaeng, nagbakasyon kami pailaeng, kadadalat tamat ni Lloyda. Lloyda, friend, niramraman ka nga nag-absent. Kas may sagayam, adaklat at asidik mo. Uwing gayam, ada na buyak ni positive Facebook. Ada gayam naka-i-video. Iti napasamak ng enkwentro. Kahit mga buyan. Uno saan? Saan? Ang mga bubuyan? Apay gamin. Makita mismo dito ay nalawag. Kasano nga napaltugan. Dapapahin ni manong mo. May mesa nga atao, tinagpaltog kadakwada. Pulis? Siyempre, pulis. Buyaik man. Buyayam? Sige, mabitlain nga. Dinuyak manong Nemi nang rugi. Iti rumrumara di kiti holdaper iti bangko. Ni papang peso. Wan ni papang mudayta. Nakalawlawan. Kinimanong mo na ta maikat dung arimuan. Ni papang muti mo na nga napaltugan. Dejat ang paltugking ko ano. Ejay. Nakangato di kiti iba ni papa. Pinaltugan dito nga polis. Ingato na ka di. Man! Kinurin ni Manong. Han, pumaltog ko man ni Manong mo ng inunaan di polis. May mesat a polis na ng papatay kada kita gama. Ipos mo dita, ipos mo dita. Neta, big dita nga ropa. Dita nga polis. Kanang utang tibiyag, nagitiyag gama. Damanong kini papa. Tanya tiramidam. Papatayag mo dito nga polis. Talay bagbagam. Nakangato ti ima nagitiluwa. Sumuksukot na sanggari. Diyan mo. Saan siguro? Aman! Imulagi di panunod ko tila nga reta nga polis. Nung pinapatay na nagiti napapakin kinimanong papatayak mo. Tulay pagbagang polis na kalaban mo, may sa kalababay. Daba mo's pusak. Saan ka kung mangimulmula ti gora? Anya nga saan? Pinuha ko na ti pakaragsak. Pinatay na dapapakin ni Manong nga puon ti ragsak ko. Isungay karik, Lloyda. Ikarik, iti sa kaanan ti tanem dapapa kini Manong ko. Noon ya't inutang na. Isumat ti pagbayad na. Nunas ken nga susurwak naggaramat ti paltog ken maadaan ti paltog kitaraminag. Tapapatayag met deta nga polis. Di man tanunan ng Manong Nemi, di ba nakaitabon da papa ken ni Manong. Binalubusak manin anagarubos ti kitiluak. Anawagwag ti barukong ko ti abagak kadagiti sa ebek ken anugug. May salayang ti saludsud ko, Manong Nemi. Kasanuak pa'y itatawanin damanong ko kini papa. Ore man nadda ni Antisedes. Islawanin ti sa bipe di biyag ko, Manong Nemi. Ngam nasken ng biyagak. Tsak pa'y kayat ti matay. Gabutan nasken nga ibalis ko ti panakapapatay na papakin ni Manong.
Ito uraan niya papuspusan. Iti ba isang aldaw manunemi nga siyak tinapan ng dalus iti silid ni Papa. Numanin tumarim di kitiluhak. Iti makita tinay-kwadro nga ladawan ni Papa nga naiparabaho ito kadoro. Papa, inalak tiladawan naikwadro nga ladawan kit inararakop ko. Linoktak manong nemi da kiti drawer. Nakiktotak di makitak di may nga paltog. Paltog. Nakibiyangak ti paltog manong nemi. No mabadyak amo ko tingtingan. Ngem tagamamta. Ha? Nakita manong nemi, ti pagyanan ti bala, ti barel na. Pinadas ko yung subli, kak. Kasunod ti mangilod. Impadas ko yung load manong nemi. Kak. Mayat. Iti silukat nga tawa manong nemi sa jay nga inturong ko ti bunga nga ti paltog. Kaslo makit-kitak ti pulis ka ng papatay kada papakin ni manong kumano. Duwang imak tinang tanggal, pinadas ko kinalbit, bang! Oh. Dan direk lang natulid manong nemi nagpigsa. Kastawa ni manong nemi ti arimpadek, kumasisidag iti silid. Ano na dyan? Ano na dyan, ha? Annabel? Auntie, ano na dyan? Ano na dyan? Ano na nakapaltog yung kiram? Sikat na nagpaputok? Nakita kay drawer ni Papa. Diyos ko. Iduri mo. Muti. Sige, auntie. Saan yung alahin? Ano napapanuta? Baka kinalbit mo? Baka da na kang report na iti polis? Baka umay na katiliwan? O, ang katamit. Ano nga awan? Auntie, alisto lang aramatin da ito eh. Taan nit ano nung? Ano pangusanong ka na takapaltog? Pangpapatay ko karagiti ng papatay. Pangpapatay ko, iti pulis ka ng papatay ka na papakin ni Manong. Anak, awan ti karbeng nga mga gibales. Kaya saan ang rumbeng ibalis mo, ti papatay di kiti duwa. Nga ba't rambeng launay di kiti pulis? Timang parmek kadakwada. Nga po ta hold upper nga ron, napapakin ni manong mo. Hanti, sumukso ko da. Pinaltugan lang tayo nga pulis. Amwek mo sa sinunod nga pulis. Kino sa din ito pakasarakak kang kuwana. Tanong masarakak. Papatayak. Numanin tumawag kanyak ni Loida manong nemi. Hello, Annabel, apel nga ti ka sumarek. Nalpas man lang nga tabo ninda, papakin ni manong mo. Sumarek ka ng basa. Sayang. Dandan ni malpas ti semestre. Diyak pala masango. Taapay. Kanyak midlami concentrate. Bayamon, tadublekto ti. Mag-enroll ka na kiti subject ko para ti first sem. Say, apay nga mampaspasamak kang ka. Nagtulag taman edi na malpasin tabon, nagsublitan nagbasa. Ada mission ko. Mission? Ano mission mo? Hantingin na diyang pulis. Annabel, aladalahin nga may sagmak ka. Si ka babae, ano pa ti may sa pulis? Sa mesa, pagkarabangan di pulis, tinaramid na.
Pagrebengan na tibang patay kada papaki ni manong ko. Wala ta huldaper na karon. Saan? Sumukso ko na din. Pinaltugan na pala. Pamatim lang data. Ngayon pa siyang marag na sumuko na. Makirangat da ah. Di na pakadanagan, Rida. Basta umayk tulat agbasa na masangok. Nga mataras ka nga namidak. Napana ka mismo manong nemi ti police headquarters. Kaslawan ng yaman na manong nemi nga nagdamdamag ka. Apeng nga, sapsapulim ni Sargento. Sargento iso na. Wan. Alam ito ustunagan na? Sargento Roldan de Guzman. Wow, pakakras ka kang kuha na. Guwapo, di ba? Baro pa lang ni Roldan, ni Sargento. Napintas ka, nagbagay kayo. Mabaling ka din mamon, ti Balayda. Uy, sikat mapanmang ba siya kang kuha na? Mabaling ka din nga mamon. Mabalin. Baka kahit mo pa yung mamon, cellphone number na. Ay, huwag gayam cellphone number na. Uy, talaga na swerte na dyan nga Sargento ah. Babae pa yan napintas ni mga sabol kang kuana. Hintad na mismo manong name ni cellphone number na. Tinawagak nga dagos manong kabayatan nga matadayo ko ni police headquarters. Nag-ring. Si Mongbat. Hello? Apo, pati boses na. Napintas. Asun na ito eh. Apay nga saan ka sumungbat? Hello, Sargento? Uy, panagkunak, napintas ka. Talapintas si boses mo. Nalamuyot. Orisi ka, guwapo ka. Talapintas mo ti boses mo. Nga madumad na kita yung napintas ti boses ng pangit. Na kita announcer siguro. Asan dito eh? Annabelle tinagan ko. Ay, nakaalam ti cellphone number ko. Ay, nasigang nga di pala ng mamuam. Ayan mo ka di Sargento. Adak na di balay. Sara ka naka-duty na eh. Turabit pa nag-duty. Napuyatan ka no kasta. Medyo. Apa ya? Di na kahit ng i-date. Nasingpeta ka. Hanggang kapot at babae nga mangawag kanya kita. Nga kahit at pa-i-date. Baka tikayat mo tutupang ka. Di mo kaya. Di na kahit ang makita. Napintasan. O sige. Inutoy. Anong oras? Inutoy kami na napintas sa pagdatean. Depende. Ano mang i-date ka, inutoy na pintas para kang ka. Jack pa nang i-date? Imposible ah. Kinapudno na. Sa aglan na daan ni girlfriend, hindi ang mas basak pa lain ti college. Manipod mo idin. Hindi nagraduar kami, saan kami matang nagkita-kita. Iso ti first love mo. Saan ko makuna nga first love? Kasi pinatas ko lang tinakig girlfriend. Naman pa'y awan ti seryoso nga riknak ng kuwanan. Meaning, awan pa'y tinaking labak. Guwapo ka kanong kat. Sige, Annabelle. Ibagakeng ka ti oras, pangdagasakeng ka. Ibagakeng ka ti pangdagasan. Ken kahit kumapanta ti beach. Sige. Kursunadak, beach. Ibagam ti oras, ken sa dino pangdagasakeng ka. Saganak ti bagik manong nemi. Handbag, itsut ng kabila iti paltog. Ti paltog, nga naikari, nga pangpapatay ko kini Sargento Roldan de Guzman. Apagiso, manong nemi nga 5 minutes before alas 3, tinagtulagan mi adda ako niti lugar, apang dagasan ni Sargento kanina.
owner type jeep manong name iti nagsardeng iti batog ko. Iti talyawag. Nagsabat dagiti matami. Annabel? Sargento? Yes. Umekan. Kabayatan gumasasdagak manong name saan nang isina ti panangkita na kanyak. Kasmet iti saan ni sisina ti panangkita ken kuhana manong name. Tiloko. Nakapagpagkat ti parang na kanyak. Abang nga taparparangan na. Gabong nga tata kumapkap, tinusar ko nga pantalon. Ken kumapkap, manong nemi, ti t-shirt ko. Nakapantalonak, naka-rubber shoes, naka-t-shirt ak. Iti kumapkap, iti bagik, manong nemi. Iti makasadag akon, manong nemi, iti yan. Wow. Beautiful. Beautiful ti? Sika, Annabel. Mintas ka. Itapay lang nga. Ada timawag ka niya, kahit na ti-date. Nakasken ka. Glogan kan. Tulungan ka, sumagpat iti jeep. Pasensya ka na. Dito ito sarko, tapno open air. At ako tsek. Ang kait ko natin yung osren. Natartaray kami eh. Kaya oras sa din papananta. Dakkel tidligay na. Oras sumang at tatibantay. Come on. Manong nimi inyawat na ti ima na kasam. Panagalaman umigat at ibayad na sumagpat iti jeep. Inawat ko at ti ima na manong. Wow. Nagbara. Iti sumagpatak manong nemi, naipigsa natin ang guyod kanyak. Iti panangigim na ti imak. Orek na napasanggil keng kwa na. Durant nam samit. Saan? Sorry. Malagsig ka nakapimpintas ka. Nakabangbanglo ka ba eh? Natural abanglo? Wine. Abay kas talagang ti panangmatmat mo kanyak. Katsi ka. Makimingatmat ka man. Let's go. Let's go. Nga ori di kambyo na manong nemi ti lugan na sakpelat kit-kitahin na. Baka maidog Marta? Sorry ha. Bagdanagang. Nalay nga kang drive. Nagbeso anong nemi naglaing. Ka nakapataray. Waka madisgrasya ta. Napataray ka unay. Adada nga dyak kahit madisgrasya. Ang kapatakadua ka. Naisang sangin na itong haldaw. Dyak tupulos malipatan. Ori siyak. Gaputo da ito hindi mo uding haldaw mo. Nagbiag dito'y lobong na kunak tinakim kuman. Iti makadanon kami di may isang beach resort iti Amianan manong naming. Mga patati cottage, ano, dito latan jeep, di pagplastaran ta. Di namin pinas na the open air cottage. Okay, sige. Itiray dyan, bakante. Bakante sa amin. Iti aking gasto nga bakante ko anak ko ma. Okay, tulungan nak lang ang magbagkat ka na kiti balon ta. Ano di kito eh? Styrofoam. Nga, ada nagida nga beer, nga lamiis. Kaya damat ng pulutan nga liempo. Bari nga na kurso na damat. Damat ka di si Cherias ngayon alak. No di mo kahit ti liempo. Ti karne. Kahit ko ha, pagkid nga sa. Ngam sa anak umin inom, kunak manong nemi.
Hindi may plastermin kat inyawatan na tinalokatan ng can beer. Ramanam. Inawat ko. Barbaring naturturedak ko na numakainuwak. Isot mo na nga nagsalsalutsud manong name. Bagakmet ng estudyante ak. 1 year pa ko graduarak ton. Di kita naganak ka. Nasapa ko nulilitay na. Di pa pang mungay. Itinabiit. Natay. Sumutlaan nga. Morning pin. No pa yung kumana ka, mangisit at kumapilang aging kakarito eh. Tawa pa yung makabulan. Huh? Duwada. Ti ama kinimanong ko. Isong siyak lang ang tinabati. At akaduwa, kabalay ko ni auntie, kasinsin. Dedi papa. Condolence, nabit pa gayam. Nabit pa eh. Dinamag manong namin no anyat impatay dat may bagak kuma. Ngam din na dinamag. Katsika, sarahan to. Roll down. Kunam latang kanya. Nabibintas. At dapat lang nagdinaganakan ka. Kompleto pa lang. Talo ka kapsat ko. Dua ka mga lalaki. Dua ka babae. Siya iti may kadua. Argentina na. At ang asawa ni manang ko. Siya kumat sumarunong ang-asawa ng mat pa yung mawaling ko asawain. Ngayon baka Danton. Danton? Kaputa. Nainlaba ka daw di makita ka. Anabel. Playboy. Sana ka playboy. Sakta nga sisingpatan kang polis. Nasingpet ti polis. Kaskeng ka. Manon tinapatay mo. Samot na bilangin. Nang rona, idinabitak pa eh. Naka-enkwentro mi nakitiya NPA. Diyan mo naman kadakwada ti nautang ko ti biyag na. Nanagsak ka din tipat makapatay. Well, kinapudno na. Sana ka naragsak no makapatayak. Ngem trabaho amin. Awag ti trabaho. Kan kada kami ni polis. Kasla asaan nga krimen no na kami ti makapatay. Adolescensayo nga pumatay. Ape kasla makapungtot ka. Sorry. Sana ka makapungtot. Duwa nga beer manong name iti nainom ko, medyo maulaw ako. Kahit magdigos, diya kahit. Kahit siya ka. Kasla kayat ko eh. Kapot na nang itugot at isim yung trunk ko. Sige, buyain ka. Naguyos manong name sana inikat ti pantalon na naka-swimming trunk. Pintas ti abs na manong name. Macho nga polis. Oh, amigit kinam ti pamagik. Okay ka di matlaang. Mano matan ti nakarakop ken ka. Ano, ni papa, ni mama, di kakamsat ko. Di first girlfriend mo. Well, kibin-kimid lang eh. Ngayon, pangususaram nga ngayon, mailiw ka.
Ah, dati ko ng one night stand. Diyak mahilig. Kahit ko nga tagikuain kahit babae nga patik ko. Kaskan ka. Bastos. Ano gagangaw? Sika, hang ka na in love kanyak? Sa anak to may love ka. Taimbes ka may labak ka. Among ka din ka kahit ka papatayin? Naagaw-gaw at gaya, Annabel. Sana kagaangaw. Kahit ka nga papatayin. Kurang tainom mo. Manglukat ka ba eh? Tayo nakagdigos. Ha? Sige. Pakikit kita ba sila paltog ko, ha? Baka tapaltog mo, ti makapapatay kang kamis mo. Naangaw ka nga talaga. Madigayam nung makainom ka, ya. Naligang agangaw. Kaslawan ang anyaman naman nung naimi nga timalikod. Napantimapog manong naimi itibaybay. Dahil ito yung tinapinda sa gundaway ko, kanak. Ngamsa nga dya paltog naman nung naimi imbati na tinalak linoktak tibag ko. Biyag tinutang mo, Roldan. Biyag magklang tipagbayad mo. Manong naimi inroar ko tipaltog ko, nakalikod, ti may isang imak ang nakigamit ipaltog. Masadag iti iyan ni Roldan. Bumatok, lumungaw, aglangoy, agpatingag, paigid. Agan enjoy, aglanlangoy. Oh, Annabel! Makakayat mo matlan ito, agdigos. O ano ang tinitugot mo nga, pagsugatam. Okay lang. Orek tupis kalatan, pantikan bra, okay lang. Tapos makita tinalagay ka talaga pamagim. Sa bagay, sila makita ko di ba magim ka ba? Kumapkap ti pantalo mo, t-shirt mo. Wow, sexy ha. Perfect. Nagpintas ti pamagim. Bagay ta siguro. Umasdag ka dito eh. Agpaigid ka. Tapay. Nagtungpal manong nemi. Adan iti igid, iti pasarangkon kang kuwana, ti paltog ng gamak. Uy! Inanam ti paltog ko! Saan mo ang paltog dito eh? Paltog ko. Saan mo niya ang agasta? Annabel, uy! Baka makalbit mo! Talaga kalbitek. Inrantak para kang ka na ito ya paltog. Hanggang ako, gusto. Annabel, among ka din no apay kahit ka papatayin. Among ka di, ano ko matibasol ko keng ka? Itaka lang naman mo. Pinapatay mo ti amak, kenti kapsat ko. Diyak ka di ko na keng ka nga nabit pa nga natay ti amak, kenti kapsat ko. Nakita ka mismo na buyak. Iti pa nakaibidyo, iti pa nagpapatay mo kadakwada. Mga watan. Sikat ng papatay kadakwada. Noon ako matiyampo, no? Maalak ko man ti cellphone ko, ti pabuyak kang kano kasano nga pinatay mo, ti amak, kang kapsat ko. Di ka mga watan, kasano nga mga... Tinapasamang hold up, itinabiit. Amak, kang kapsat ko. Dagiti dua. Kadagiti na papatay mo. Annabel, trabaho. Trabaho day jay. Nakangato ti ima ni papa. Kas tamatan kini maanong ko. Sumuksugod aking ka. Ngam pinaltog am latay da. Sa mga pasarang ti paltog kanyak. Trabaho day jay. Handang simu ko. Ti amo kagit lumaban da. Napasamak na tayo rumwarda. Papatayin ka. Ayop ka. Ingkarik, iti sa kanan titanim na papagin ni manong ko. Masik ka nga pulis ka nagpapatay ka na kuwata at papatayin ka man. Sa mo nga
Sagaw, Masneg! Lapadasam ti Masneg. Agawan ti paltog ko. Annabel, saan ka garing agangaw? Saan ka agangaw? Inkarik. Napapatayin kamit. Isong inkarigatak tinangamamukan ka. Isong inawis ka, nga i-date knock. Ngay may titiday ito nga baybay, igit ti baybay, tapno da tiyempok, nga mangpapatikin ka. Itaawang kaway mo, Sargento Roldan Guzman. Awan armas mo. Nakaswimming trunk ka. Nakauyos. Tatikek ti bala ti bagimita. Ori no matyo ka. Ori na pintas ti pamagin. Sige. No pakaragsakam ti mangpatay kanyak. Akas bales. Ti parang papatay ko ka nagitipagpatig mo. Itayak ti bagik ka nga. Tumak na irak. Inghatok na kiti imak. Samungyat nga to ti imam. Apay sumuko ka kanyak. Tingatom na kiti imam. Sige ibabak. Umasadikak kan ka. Tay dapal mo ti bunga nga ti paltog iti batog ti puso. Uno ti utek ko. Saga umasadag! Umasadag ka. Tapno sigurado. No adayuak, baka susuro ka kagigim ti paltog, baka saan nga tumama ti bala na kanya. Iso na pimpinas tumasadag. Saga umasadag ko na! Sige. Sa nga dapalaangan, ti diferensya, ti baeta. Paltugan na. Ngimolitek, naaramit ko na dyan kapot ti trabaho. May isa ka pa nakabag ti linteg. Hold upper ti amam ken ti kabsat mo. Saan nga pudno ang ngato da dagiti imada. Saan da nga simu ko. 5 banda. Ngam naunak lang ida. Ano ba lang ti Rayem? Paltugan ako. Talagang nga paltugan. Sige. Ano ba ito, Ryan? Paltugan ka. Sa balimat nilang iturungam. Una talaga nga, di mo kaya tanglan. Sige. Ulitin. Barbaring no. May turong nun kan tumaman ti bala. Iti bagi. Papatayin ka! Sayang na giti bala. Sambot nga siyakti ng iturungan. Annabel. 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 Saan nakatingin na kasta? Di nakarako mo na kasta Roldan. Nakabasulak man ti panakapapatay ti amam ken kamsat mo. Alag na ti akong daway. Na dumaot kang gati sorry. Saan ka ito mapakawan? Iba't nanak na nakarako pa nagasta. Indanity Cottage. Shit. Trabaho ti amin. Kaya managdagdagas ti amam kan ti kapsat mo. Nasayat nga tao ti amak, nakasaysayat kanyak, nakadungdung mo ti amak kanyak, oray ni manong ko. Nakadungdung mo na kanyak. Pinatay mo ida. Pinatay mo ida. Pinatay mo ida, Roldan. Kinunak manong neme nagsangsangitak nga nangimundumod ti rupak iti barukong ni Roldan.
Sak napupuutan manon nemi nga binalis ko med deta nga panangarakop na kanya. Nakiktutak manong nemi di bagkatan na ka. Ha? Napingin may nagkat na. Tapos mapantay dya cottage. Tapos sa dyan nagsalita na siya. Deta, may plastar ka nagtukaw. Tunasak na kitiluham. Babae ni Reto yung tuwalyak. Kaya, agawid ako na. Kawang pagduganam. Da, sumada kitibas ng kaput yamyanan. Magasang nga makilugang kanya. Itulnog ka di malayo. Kan, dapat mainom, dapat mapulutan. Nalpasan ti panangidit mo kanya. Mabiglaing. Apay, isokom kanyak data nga paltog. Ken, ha? Ano dito? Pusas. Pusasan ka. Ha? Ano di basur ko? Illegal possession of firearms. Ha? Baka awan lisensya na tapaltog. Sa awan tin lisensyam. Nga garamat. Isong pusasan ka. Tiliwan ka. Roldan, saan ka kawakas? Saan nga tiliwan? Ang damasol mo. May isa ka pulis. Pinapatay mo lang aro din. Tiyamak, kapsat ko sa pilatiliwen. Nga balon. Alang konsensyam. Awang konsensyam. Sa aro din pilit nga pumanaw. Agkuyog ta. Malag na ito nga paltog. Sang rombeng o sarem. Amang ano, saan to nga siyak din pangipasarangam kita. Matiliw kan to. Tiliwan na kat sa bali nga pulis. Sige. Itulit uminom. Itulit uminom. Ilokatang ka? Sige. Manong nemi iminong pa na minsan kalwasan na inyawis ko pa naghawid mi. Gawitan. Sarayan to. Tawanin timod mo. Nalpasin ti mission ko. Hindi nakmat pinatay. Samad na siya din ang iturungan ti bahala. Tagay may turit ti pumatay. Papay. Diyak kaya tagbalin ang kriminal lakas ken ka. Kenjak kaya tapatayin ti tinakain labam. Sino't na ilab? Siya? Ken ka? Tumuklong sa dilangit ti gura ken ka. Saan to may katdeta? Hagamang nga tasang ka talaga pinaltugan. Sige. Mas nga nga nadagsan di barokong mo no. Ada kagurguram nga tao. Muna ako ni Jeep. Uy, tulungan na kang mangumunga na ito eh. Si Kalatan. Kinunak manong nemi kati muna ako naglugan. Tsak mawatan tiriknak. Apa nga sangis at nangiturungak. Manong nga bala. Tirimuan iti bunga nga ti palto. Apa nga sang ko. Kaya ba tsak kaya tagbalin ng kriminal? Bueno, tido ko nga Roldan. Nainlabak ka nukin ko na. Saan ako ma? Nagkwapo. Macho. Manong nemin bagak keng kuhanan sa dinut pangitulungan na kanyak intulnog na nga roda
Dito'y balay manunaming si mabat ni Auntie kanya. Nap na panam. Apay di mo sumbat ang tawag ko. Sino di kaduam? Ni Sargento. Police? Wananti. Nana, itulong ko ni Suna. Siya ni Sargento Roldan. Di mo isuleta tinakapapatan ti amam? Kaya di kapsat mo? Isunti. Sige, Sargento, thank you. Sa ulitin. Dalawa duble na naman ang tag-date, Annabel. Inimbestigar nak ni Auntie Manunemi ni mga star kami. Nakidate ka. Iti pulis ka nakapapatay, ti amam? Kaya ti kapsat mo? Auntie, kahit ko kumapapatayin sa Sargento. Ngamsan ko mat nga naramid. Anya? Di nakita kiding gamo ang palto? Ayun inala ni Sargento. Insukok ken ko na. Ano't napasamak? Inistorya kini Auntie tinapasamak manunay mo. Ala ka talaga nga mararamid mo. Kani pagtasanging may paso ni Sargento nga ng tiliw kayong ka, pinusasan na kakuma. Gabot na talaga ang basol tinaramid mo. Pulis pa iti kahit mo apaltugan. Tila mapampanungot mo kin aramide manak. Di mo maamiris nga pagrebengan, trabaho. Iso kasi dyan tinapasama. Para kanyak sumuksuko dapapakin ni Manong sanak. Nabuyak mo tin. So saan da nga sumuko? Lumaban da. Lipatan mo noon niya data pagpanggipumanak. Mabali mo pa ilang tigbeng kapag sublit pagadalan. Sayang. Numanin tumawag kanyak ni Lloyd nga kayem mo nga magbagang karap nung sublikan ti eskwela. Sige, Auntie. Nakto nagbasa na bigat. Barbaring no. Ikandak pwede gundawin di professor ko nga may kahap. At kas na unay teragsasak ni Lloyd di makita na manunay di eskwela. Asus, magmanta na parang mo tumay. Mabaling nga tapay lang. Mabaling pa lang. Oh, ano tapos sama? Oh, makakatawa ka. Eh din to ta. Nabit pa nga na tayo nagit ipatpatag mo. Istorya kang ka tinapasamak kahit mo. Napasamak ka ni. Da kami ka ni Roldan. Sino Roldan? Ti Sargento nga polis. Ang nakapapata ka da papangin ni Manong ko. Di gwapo nga, Sargento? Amo naman ang buya eksikap. Naman ang mabuya ek tapno mabuyak lang kinagwapo di polis. Nag-date kami. Pinasarangak na talaga ti paltog. Natural na kapag nakainom ak ti duwang ang Ken Beer. Imtsa ka mo no apay. Gabot tayo. Gabot siguro tayo. Intaya na ti magina. Jack may turod nga. Jack kaya tagbaling kriminal. Ken kang ronanti amin. Jack kaya't nga papatayan ti lalaki nga nakainlabak si... Nainlab ka. Nainlab ka pa. Sakto kedi. Nagron agad nagkuyog kami. Nakakatawa mo ti love story mo siya. Kaya doon rin na no, in love naman kang ka. Na-in love ka naman kanya. Baga ng kanya ti I love you eh. Uy! Nagpintas ka istorya. Tinakapapatay ti amakin kabsat mo. Isun tagbaling asawa mo. No? Diyan kaya't kabaling ang asawa. Kakalain kong itong malagip, ti parang papatay na kada papakin ni mama. Ay, kini amanong ko. Gamit ti may isang asarda manunemi. Yung baga ni Auntie kaniyak. Anda sa nga ilim. Sino Auntie? Ni Sargento. Ha? May nagpinasya ni Sargento. Dagos ko manong na minurnos ko di bagi di Sarming. Kalbasan na rin mo harang silid ko. Hi. Roldan? Hi. Flowers for you. Diyak kahit ngawatin data. Kinaw pa yung manakpasyaran.
Mailiwakin ka. Kadat no, dublek ni baga. Nuanya ti marikrik na. I love you. Saan to mapasamak ti panakirelasyon ko iti kasken ka? Kaskanyak? Saan to mapasamak ti panakirelasyon ko iti tao nga nangutang ti biyag ti amak hindi kabsat ko? Di na ka di mapakawan. Awan pulos ti panakapakawan ti naramit mo. Kriminal ka. No, para kang gagat, basol ko. Di sugok ti bagik, karag iti patak nga polis. Ibalod dak. Tapno may karok ti bihag, di kiti ibat patek mo. Ayun. Ibagam kini antim, doa kayo. Da kayo ti mga saklang kanya. Tamawalin ta kayo saklang. Mapalin. Bagay sa jay, nga sumuksukon da tapapakin ni manong mo, ng mistil nga pinaltugak, tabasol detay. Da ka mga polis, agpeso, nga mabalimit ti pumatay. Kas mga patungpal ti pagribengan mi. Kan panang salagtim mi ti maghimi. Ngem no sumukon ti kalaban, basol mi no paltugan mi pailan. Iso nga mabalim mo ibagay ti korte. Nga sumuksukon da papakin ni manong mo ng pinaltugak palay da. Tapos hindi kas tagat may baludak. Siguro, naragsakan to ng dakit ipagbaludan. Siguro, idaw-dawat mo met nga mapasamak man yung tingkwentro tamay sakmat nga matay. Nakasaka na kamatay. No iso pakaragsa ka manabel. No iso man tiraswan tap na mapakawanak naramit ko. No iso man ti panakaikat ti guray ti barok mo para kanya. No kayat mo, alam na tapaltog ko. Ipasarang mo kanya tapaltugan na. Ang barakon. Tama na tiliwan na. Pusasan na. Kasano pa yung matiliw ka no nataya kon? May mamisong ka. Pumanaw kan. Kandigan to numumay. Di mo pa inawat ti flowers. Kaparakin ka. Pambarakon. Api ko maawatik deta. Ulitek. Saan to magbaling nga agkarelasyon ti anak ken kabsat tinang papatay kadakwada. No, mabalin ko. Dakaro din. Ngayon lang parang taramidem. Ingkan. Di nakla mabaling itulnog kaya na tiri daw. Plus agsa nga ili. Sabi ko mabalang itulog ka. Lama na, sige. Itulog ka kano din. Tap na makunam. Intulog ko ang gana tiri daw manong name. Yung nagtakder mo't pa lang yung ti ridaw. Ano pala turuhay mga rod? Ano kahit mo iturong ka? May nagtangsit ka. Inakon. Ingan! Awan ti by kiss? Abi ko Manong Nemi, napanakit inamalan ti bibig ko. Tinanggal na ti pingping ko, sumbang na pingping ko, sana inamalan na bibig ko. E di, inaryaan na Manong Nemi, tinumpak, pak. Dito pa yung mesa, tumpang may mesa. Nag-iwas ti tumpang, nga nahim imas man ta bibig. Napaara ko pakmat ng kuha naman. Bastos ka. Abay. Abay ngayon nagkanag. Kapati-pati ka ko na yun, ay. Kan maminsan mo, ha? Saan ka? Makita natin na, auntie.
Roldan, I love you, Annabelle. I hate you. I hate kung sino ko nang... alam... Nagloko ka. Apay. Mapamupay na apurusan ti barukong ko. Amom samad nga ombarak. Apay sa kroyan na. Nito yan ti silad mo tayo. Ha? Roldan, nangawid ka. Sana kagawid. Naging gandi mangig ko ti I love you too. Roldan, I love you. I love you too. Yes. Nagawid ang Roldan. Nubliak to tumay. Ang may kunto ijay ta kasara. Hindi pa kayo kasara. Graduarak pa eh. Kadi. Maminsan pa yung mga to. Amo. Nakaimimas na katipipig mo. Kundutan ka na eh. Nagtangkan sa bagay. Diyak makundot. Gabat na machoak. Ingkan. Sige na. Maminsan may alos to na. Sigaman. Manong nemi nabuyag hayam ni auntie. Gabat at dalang ti asidig. Ay, apoy. Auntie? Sara ka mon. Auntie. Na-inlove ka talaga kinkuhan. Sino ko man sa ang na-inlove kinkuhan, auntie? Sa bagay. Agbagay kayo. Napintas ka. Guwapo ba ti sarhento? Yung ti saludsud. May ito nga ta, makiasawa, ti anak, tinapapatay, kanti kabsat, tilang papatay, kadakwada. Ni anti mo, pagrebengan ti polis tikas diya. Oo, kung namitan tikas ta. Siguro, anti, mas jadi mapasamak, tapnog sabat ti dalan mo kini Sarento. Sa bagay, no saan kumampay nga natay da papakinimanong mo. Ako, kumamatiran tam nga ng tao, ganang sapon na nakidate ka ni Roldan. Alang ka maturugan. Good night, auntie. Oo, nakais-isa mo na ka, anak ka. Lakit maragsakan na kanak. Tanaragsakan. Kasla mo lang na iwaksin, tila dingit mo, tipapatay, dapapakin ni manong mo. Kas daw ni tiragsak ko, nag-istorya kini Loida, manong nemi. Hindi ko naktupay ngamin. Kung nagtubig, kahit mapasamang ito pa nag-asawa yung ni Sargento. Nata, kahit na. Baka saan na kami tagkagasat. Yung nainlabak yung nakuha na talagang ipatpatid ko na eh. Naglaing si ka. Apay. Napuntaan na ti puso. Ang kanayong ko ararapaapan na kitibibig na. Huy, talik mo pa eh. Apay. Katsika, naraman ang mata na. Holding hands may laing. Kada yung boyfriend ko. Diyak pa kayat. Ang mga makalipat kami, diyak makapaggraduan. Tawag kan umay nakpasyaran, manunemi ni Roldan. Umay nakregregalwan. Nakadungdungo kanyak manunemi. Uwan na po ko kuman ti amak kan ti kapsat ko nakadungdungo kanyak nga madasim mukat amay sa akas kini Roldan. Nga kaslisot ng sulnit manong nemi dinapukaw nga ragsak nga ipapay idi da papakin ni manong. Ni Roldan manong nemi nga ipatpatag ko unay-unay. Numanin mapasamak manong nemi itinapawat na panagin nagekmi ngam tsak pala intulok manong nga damapasamak kada kami. Dandana yung agraduari din, manong naming, edi, taumasdag kanyang ni Loida. Uy, Annabelle, tapay, di mo pa yung nadamag? Diyan niya, di napasamak, napasamak ka niya. Jesus apo, napalaban, daruldan, dagiti pulis, napaltugan ni Roldan. Anya? Diyos ko. Napasama ka rin ko na. Tsaka mo, ngayon ti damag agad, grabe, 50-50.
No! No, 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 no! Ano? Saan nga mabaling nga mapuko ko ni Roldan, Loida? Kalbasa nga napuko ko na papakin ni Manong ko, mapuko ko ni lalaki, iba't patag ko nga lang sulnit ka na napuko nga ragsak ko ka na papakin ni Manong. Ika na halat, mabalin tayo, nukastaman tigasat na. Tulungan na, Loida, tulungan na ng kararag. Nasabi ko mata, maispal ni Roldan. Umay ka. Ano nga pa pa nang tagat naman ang klase. Bati ka nga ron, inakti hospital. Inutin ng hospital, tinaka-hospital ni Roldan. Iti hospital, manong name na danon ko ti ama ken ina ni Roldan. Naamuak ni Suda. Tay Suda, madandanagan manong name nga da. Iti emergency room, at iti rawar, iti emergency room, saan na makatal na. Kasta akmet. Iha. Ma'am. Abay nga dakat to eh. Hindi tati madamandang ang pang-operaran ka ni Sargento sang kadi. Iso, ti anak mi. Kat sino ka? Siyak na girlfriend na, ma'am. Annabelle? When, ma'am, siyak ni Annabelle. Annabelle. Kararagtagin nga po, Diyos. Ano't kasasaan ni Roldan? Madamada pala katintibala, simbra kini bagina. Makilablaban kan patay. Ano tibala nga simbra kini bagina? Kapailan ngantlaan dito hospital, ma'am. Baka no, napimpinas no, yakar tayo sa baling hospital. Kapailan da. Diyos ko. Ispalin niyo kumati lalaking iba't patid ko. Kaano lang nga natay ni Papa, ni Manong ko. Ita, tadamang dungdung ko kanyak, mangiba't patid kanyak, nga kasukat na papakin ni Manong. Mapuko ko ka di. Diyos ko saan ko ma. Aging gaman ng nemi, nakalpasan, tinagpatnag. May nakinat ka doon ni Loida manong nemi. Nagpatnag manong nemi. Naiturog ko siguro. Tugda kahit mapuyatan. Idiriingan nak ni Loida. Annabelle. May rinig nak. Altawin. Rimuharan na kiti manggagas. Nagawi din na papakin ni mamang ni Sargento. Kalpasan nga namuhan da nga. Nanya, nakalasa din. Stable din ka sa saat na. Nagkatan na ginibala. Kunada, ang talaga nga, naispalin. Jesus, kagaman kami. Talaga nga sa nga, naikari nga mapukaw mo. Tilalaking ipatpatig mo, kinmang ipatpatig kang ka, friend. Yung baglakid dito. Sapay ko matasanton nga maulit pa, iti pa nakapaltog na. Agawit naman din. Tasamot pa lang at mabaling nga. Makita mo, no, makasalitam ni Roldan, tampay lang nga ako pa'y puot na. Agawitan. Kasapo lang agawit ta. Dagsukat, dagdikos. Kan sumrek damit lahat klase ta. Baka saan ta makapagturpos, no? Pagtala mo direk naam ka po, nakalas din ni Roldan. Sige nga Roldan. Enta nga Roldan. Ito sa mong patak dito balay manon nami, naragob ko na yan di. Madandanagan at tawan ka. Anak ka sa sasanon ni Sargento. Nakalasa din nanti. Ala kita gaman ta kinabot Diyos sa atin nakalasat eh. Nekonsentir ko man lang tinagklase manong name tamadamati finals mi. Idi, tanalpasan manong name oray tanalpas mo tin finals ko na. Nasa kada kiti makipagbantay kani Roldan ng ruri di addan puot na manong name. Ti may isang gundawa nga nakariing nga sakti bang muamad na keng kwano. Annabelle.
Roldan, gaman na kinapod Diyos, tanakalasatan. Kagaman taking ko na, kung lang namatay ka, apay, una, imagine, natay lang aro din ni papangko, kinimanong ko, nga mangipatpatig ng mangdungdungo ka niya. Sa kapila mapukaw, kakakaiso na nga, kasukat da papakin ni manong nga mangdungdung nga mangipatpatig ka niya. Saan ko kaya na mapuka? Gabot ipatpatig ka na yun ay. Oh, hold on. Uy! Amay! Anda sugat ko dito. Sorry ha. Mailiw ka? Kadigit yung lips ko. Yes, sadag mo lips mo. Ha? Sikat ng bisito ka niya. Alam na. Gawanak. Naghimas di ka di lips mo. Kanti baro kong mo. Lolo, padasam. May kutim ka ta imam. May kutik ko. May arakop ko kaya ka. Roldan. Baka tara na kita sugat mo Alistok tayo pa yung bag. Tap na di ka sa takat. Mabalinton. Kaya na. Maatandar ti graduation mo. Maruar ka tungatan? Sabi ko Ganito makapag-graduar ka. Mabalintan to nag-asawa. Humpay trabaho akpay. Tulungan ka to ma-strike trabaho. Kalbasan na. Kahit ko ang kasawatan to. Anyan tigapunan o apay nga kahit ang mga kasawatan. Tatno. Amam lang na. Tap na maalam ang tikay-kayat mo. Tap na madandan tumatantian na. Dagdagan di pailaeng dapapakin ni mama. Ang sakmitan nag-asawa. Nga bata adanduang apu ko da kinimanang ko. Sakmitan timangtid kadakwada ti may katlo may kapat may gamasyam may kasanga pulong apu ko da. Nagadon. Kat na atandaran ngagpeso manon name ni Roldan ti graduation ko. Numampay naka-wheelchair manon name. Nga may matandar manon name ti eskwela. Nga naka-wheelchair akaduwa na ni mamang na. Ngisot nang ituron ti wheelchair na. Nagsakak manong name iti panagturpos ko nga naragsakak kumapay no adda dapapakin ni manong ngim inawat kon ti kinapud mo. Naragsakak kabot adamat ni Roldan manong Neruan ko ti board ko manong name kat nagkoopsinaan kami kini Lloyda. O ana, nag-asawa kayon kani sargento. Hampay, ubingat pa napimpinas na ubing ka. Namadan ti anak tapno sa kalagag kakapsat. Ito natatakal di kita anak yun. Sige nga daki ka ni Jerry. Ni Jerry? Arnold ko naman. Ay. Jerry, di best friend na. Nag-asawa ni Jerry. Ni Arnold, ampay at di kampay nag-asawa. Alaminin. Umununa ka. Kalpasan ti makatawa na panagtrabaho manon name Injayan ni Roldan ti William Meremy. Roldan, may hatak na makiasawa kang ka. Iti may sa kondisyon. Uy, pakundi-kondisyon ka ha. Di ba? Ti apudno nga yat kat unconditional love. Ba't patig ka? Unconditional love. Ngayon, kaya't ko tagbalit nga, asawam, iti may sa kondisyon. Ano na kondisyon? Agikat ka akas pulis. Ay God! Please naman. Hamot din na. Pwede mo kayat? Abi kami nagpagikatan na. Kat dahito ti profesyon ko. Dahito ti may sa aragsak ko. Ti trabaho.
Delikado mo, baka maulit ti panakapasamak, ti panakapaltong mo, baka mambalo ak nga di na oras. Kaya't mo, mabalo ak, kadito may kaduang asawa kat naranggas, kabkabilan na to. Agikat ka? No. I'm sorry, sweetheart. Pulis ti pamilya mi. Retired nga pulis ni Papa. Soldado ni ading ko. Naman pwede ka di babae nga kakapsat mi kat handamat ka nagpulis. Sanda nga simbrek iti military. Di mo kaya't? I'm sorry. O sige. Nusot ko nam. Ngayon matuloy ti kalaysa. Sige. Di mapasamak ti kalaysa ta. Naragraksak kami manin manunay dumteng dito nga kaldawan ti kalaysa mi kini Roldan. Ni Lloyda manunay mi tinagbalin nga maid of honor ko. Tayo mo na nakalagkasar kami ti sun. Amuna, kan sigurado manunay mi nga makita na tinagsak ko. My friend, sabi ko man takas tanto iti kinaragsak ko, ito nag-asawa kami kini Arnold. Kan kaslasaan siya ka, apay. Naduktalak, saan lang nga sisyak ti girlfriend ni Arnold. Ano hoy, ori na siya kanto ti kasar na. Uri siya to ti kasar na, nagbabain to. Hindi nga tarol dansan to nga tangag babae. Mamati ak ka na po no iso na kanya. Saan nung ko maaramid data? Apay ko na, apay, gapot kang kanayon na ito nga naimas kang ko na. First night, manong nemi, nabayagin nga ororayan ni Roldan dito nga first night. Kamodyanan na, sweetheart. Kamodyanan na nga niya. Saan ka lang nga basta maarakom ka, maagkanda ka ni bibig mo. Makitak pa yan, pakamuklam. Mabaling na siya ti mga ikat. Baka di mo ito isubli. Aman, ikarikan ka. Nganyaman ti ikatakan ka. Isublik to isubli. Kanduan na kanong kami nakastay. Nung nalpasan, di dapeg thank you. Ag thank you nakta kang kanayan kang ka. Manong name ka ba asawa kami siyempre awanan talo mihim titunggal may sakata kami. Hinuyusan na ka talaga ti lokot to nga polis. Super perfect ka pamagi. Nagpintas. Gatsi ka ngay. Okay. Tap na pero. Ikatak matandarawatak. Apay. Jak samit kaya dahil sa sarento. Kayang dito eh. Kayang butenga. Aman, kayang-kaya. Dinigos na manong naimi ka nagitag kakabara nga Roldan na dumadumama sa tibag. Inted kumet manong naimi. Binalas kumet dagiti arakop apros ka nagik na kanya. Nagginabu kami manong naimi. Tirabaw ti kama. Pasaray siyak ti rumabaw. Pasaray suna. Tiloko. Naimas lang orti pandangan na itay. Nang rabi kami natal. Sabali pa itim imasin na nga. Roldan, sweetheart. Manong nemi na panaas man ako nada, wanong sakit ko nada, ngam gagangay dahil tangin na nusak, ngam si marunot kaslawang patingga ng imnas nga marikrinak manong. Mapnegag unay ng mga rakop, kan kuha na manong nemi, ti kinabiskat ti pamagina. Mapnegag ng mga gagak manong nemi, na tumapasat ti bagi ni Roldan, agasmet iti panakapnek na, amang gagak mga rakop kan. Nagmaharis-rusas na iti nga rabi manong nemi. Kaslasang kami nga mabanog, nagagat ti polis nga asawa. Naraydi manong nemi, tinangrugyan, ti kaslawang patingga nga ragsak mi. Katkas, iti nagtulagan mi manong nemi,
itisidong ni auntie. Dito'y kami nga nagnaed. Iti asawag. Lalo manong nemi, digitin sagot ni Apo Diyos kada kami nga bunga tinayat mi. Ni Roldan Jr., na Jessica, kastamaten kini Annalie. Pasaremet umay sumasarong ka, naganak kini Roldan, mangiliw ka na kita pukuda. At ni Antisedes manong nemi, iti nagtultuloy nga kaduami katulungan mi, iti nagtibalay ka na mga iwan ka na kita anak mi. Tintultuloy manong nemi, ni Tenyente, ni-promote, nagbalin nga Tenyente, ti asawak manong nemi. Nagbaliniso ng frontliner manong nemi, iti COVID problem ngagdama. Yaw-awak lang manong nemi no positive isuna. Tadun di kita nag-positive nga pada nga PNP manong nemi. Ngayon kung kunak kang kuha ng ibagbaga, papigsayam lahat at immune system mo. Ha? Uy, basta lang kita darak. Arak ti may isang mga patay, iti virus. Tanabarang aro ti arak. Subay ti may isang mga paimas ti romansa. Awanin, talulay ngayon, sarhento Tenyente. Wana ta nagpalaygit ka matin, sweetheart. O, do kumapay ka. Gusto ti talo. Pasarimat income sarong karan manon name iti tanem, dedi papa, kini manong agraman tanem, dedi mama, ta nagkaabay. Kat nung hasta malagip ko. Kudtutek nung at asawa. Apay, biglang kudtut ka. Kriminal ka. Malagip mo nga tamanin ito pa kini manong mo ha. Sweetheart, ni Apo Diyos, implanetanan. Yan, plinanonan. Iti pagtungpalan ti parsuana. Siguro kasi yan talaga, iti naikari, tapos nuwag sabat ti dalan ta. Manong nemi, dahito iti pagkabuklan, ti pagkasaritak, nganak mitintaklin, ngimburay keng ka, iti dahito iti programa. Kaya't sabi ko nga, manong nemi, tadamat na ipay ko nga liwliwa, kada kiti yapadak, nga kang kanayin nga agbuibuya, kada ito yung programa. More power to your program, manong, and God bless. Ito yung nga rodagyaman nga pagaya mo, Annabelle. Thank you mat kang ka, Ma'am Annabelle. Iti panang buray mo, iti pakasalitaan nyo kini Tenyente. Thank you ka na kayo. Kaya, sabi ko mata, tultuloy iti ragsakyo, iti pamilyayo.